Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tirso. Taong 1980, Zaragoza, Nueva Ecija. Noong mga panahong ito, hindi may pagkakaila na napakasimple pa ng buhay sa probinsya. Wala pang kung ano-anong maunlad na teknolohiya, kaya literal na ang mga tao noon ay kailangan pang lumabas para makipaghalubilo at makipag-usap sa mga kakilala nila. Madalas din ay pagsasaka ang pangunahing trabaho ng mga tao at kapag walang ginagawa, nagtitipon-tipon sila para pag-usapan ang mga karanasan ng mga matatanda sa kanilang pamilya. Usong-uso noon ang kwentong mga kababalaghan, lalong-lalo na ang tungkol sa mga kaluluwa na siya palaging ipinapanakot sa mga kabataan. Ayon kay Tirso, na kapag nakakarinig siya ng mga ganoong uri ng kwento, halos gusto niya palaging umuwi ng maaga. Hindi dahil sa natatakot siya, kundi dahil sa may maikukwento na naman siya sa kanyang mga kapatid pagsapit ng gabi. Dagdag pa niya na, hindi talaga siya lubusang natatakot sa mga ganoong istorya sa kadahilanang nagbinata na lamang siya, hindi pa siya nakakakita ng mga ganoong uri ng nilalang. Ngunit ang paniniwala niyang yon ay malapit nang magbago nang hindi niya namamalayan. Sa loob ng 2 taong pagsasaka, palagi niya noong nakakasama ang matandang kakilala rin ng tatay niya. Luting ang pangalan nito at matagal na yung nag-iisa sa buhay. Ang pakilala ni Luting sa kanila ay isa itong dating albularyo. Pero simula nung mamatay ang kanyang asawa, nagpa siya itong talikuran ang kanyang panata. Iniwan niya ang kanyang mga karga hanggang sa ang kanyang alaala na lamang ang matira. Naniniwala naman si Tirso na dati nga itong albularyo. Pero ang mga kwento nito patungkol sa mga aswang at ibang uri ng nilalang ay masyadong malabo para sa kanya. Bukod sa wala itong ebidensya, napakahirap din itong paniwalaan. Sa isip-isip niya, walang matinong tao ang maniniwala na may mga individual na kayang magpalit ng anyo tuwing sumasapit ang dilim. Pero sa kabila ng paniniwala niyang yon, patuloy pa rin siyang nakikinig sa mga kwento nito kapag wala silang ginagawa. Ang dahilan niya rito ay para magkaroon din siya ng pampalipas kahit papaano at higit sa lahat, panakot sa kanyang mga kapatid. Ang kaso lang, ilang buwan nang lumipas pagpasok ng taong ito, sa mga panahon kung saan malapit na ang kapasan, may napansin siyang kakaiba sa matandang si Luting. Noong una, madalas na yung lumiliban. At kapag nagsasaka naman ito, palagi na itong tahimik kapag oras ng kanilang pahinga. Akala niya nung una, may problema lang ang matanda. Pero habang tumatagal, unti-unti na rin siyang nagkakaroon ng mga palaisipan hinggil sa biglaan nitong pagbabago. Kaya naman nang di niya na ito maatim, siya na mismo ang naglakas loob na magtanong dito. Isang hapon, pagkatapos ng kanilang pagtatabas ng damo sa paligid ng palayan, nakita niyang bahagyang nagpahinga ang matanda sa katawan ng buwal na punong palagi nilang tinatambayan. Nakita niya ito roong nag-iisa, kaya kahit hindi pa tapos ang trabaho niya, kaagad niya itong nilapitan. "Magandang hapon ho, Tay Luting. Ba't pa kayo nandito? Di pa ba kayo uuwi?" Nang marinig ito ng matanda, kaagad naman itong napahinga ng malalim habang patuloy pa rin itong nakatingin sa malayo. Doon, naramdaman ni Tirso na wala na itong balak na kausapin siya, pero sa kabila nito ay hindi niya pa rin yon iniwan. Maya-maya pa, bahagyang pumaling ang tingin nito sa kanya at doon pa lamang yung marahang nagsalita. Malaki ang problema ko, Tirso. Siguro nagtataka ka kung bakit bigla akong nagbago. Hindi kayo ang may kasalanan nito. At anuman ang iniisip mo,
Gusto kong sarilihin mo na lang ang lahat ng iyan. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, kaagad itong tumayo at nagpaalam. Sa sobrang bilis ng mga nangyari, hindi na rin siya nakapagtanong pa. Habang pinagmamasdan ng paglalakad palayo ng matanda, kung ano-anong bagay ang naisip niya. Gusto niya itong sundan pero natatakot siya na baka makaperwisyo pa siya. Di nagtagal, nagdesisyon na lamang siyang hayaan ito. Hanggang sa makalipas ang ilang araw, hindi na ito pumasok pa. Ikinagulat ito ng kanilang mga kasama pero walang may balak na puntahan ng matanda kung saan yon nakatira. Bawat isa ay may kanya-kanyang obligasyon at pangangailangan, kaya alam ni Tirso na wala itong interes na paglaanan ng oras ang dating albularyo. Nang maramdaman niya ito, siya na mismo ang nagdesisyong kumilos. Kahit papano kasi, may pinagsamahan sila ng matandang yon, kaya hindi niya ito pupwedeng pabayaan ng ganon-ganon na lang. Pagtungtong ng hapon ng ika-4 na araw, di na siya nagdalawang isip na tumungo sa bahay nito. Nakatira ang matanda sa labas ng baryo, malapit sa isang maliit na sapa. Nag-iisa lang yun doon, kaya naman hindi na rin siya nag-alangan pa. Pagkaraan ng ilang minutong paglalakad, abot tanaw na niya ang bahay nito. Pero nang makalapit siya, di niya mapigilang magulat nang makita niya ang bahay na nakasara kahit may sikat pa ang araw. Dala ng kuryosidad, dali-dali siya roong lumapit at naglibot. Inakala niya kasi nung una na umalis ang matanda. Pero nang makita niya ang tsinelas nito, doon na niya nakumpirma na mali ang kanyang kutob. Maya-maya pa, marahan siyang lumapit sa pinto at kumatok. "Tay Luting, si Tirso ho ito. May dala ho akong balita galing sa ating amo." Ngunit sa ilang beses niyang pagtawag sa matanda, hindi pa rin siya nito pinagbuksan, hanggang sa dito na niya banayad na itinulak ang pinto. Nang magkaroon ng maliit na siwang, kagad niyang naamoy ang kakaibang baho mula sa loob. Di yun katanggap-tanggap para sa kanyang sistema, ngunit pilit niya itong pinagtiisan, alang-alang sa matandang gusto niyang makita. Maya-maya pa, nang tuluyan niya na yung mabuksan, sumambulat sa kanya ang napakadilim na paligid. Wala rin siyang naririnig na anumang pagkilos mula sa loob at kapansin-pansinang makapal na alikabok sa sahig. Yun bang parang ilang araw na itong hindi nawawalisan? Gayunpaman, ipinagpatuloy niya pa rin ang kanyang pagpasok hanggang sa makarating siya sa silid kung saan nakaratay ang dating albularyo. Nadatna niya itong mahimbing na natutulog. Ngunit habang yon ay pinagmamasdan niya, may napansin siyang kakaiba. Lumulobo ang tiyan ng matanda at sa bawat paghinga nito, parang may ahas na gumagapang dito. Kagad itong nagdulot ng kilabot sa kanyang katawan, kaya naman hindi niya maipagkakaila na nag-aalangan na siyang lumapit pa. Ano man kasi ang bagay na kanyang nakita, naniniwala siyang hindi ito pangkaraniwan. Mabuti na lang, nagising ang matanda sa mga pagtawag niya. Pagmulat ng mga mata nito, dahan-dahan itong umupo hanggang sa magpang-abot na ang mga paningin nila. Tirso, anong ginagawa mo rito? Gulat na tanong nito. Ngunit di pa man siya nakakasagot, bigla na lamang itong nagsuka ng dugo. Isang maitim at malapot na dugo ang bumulwak sa bibig nito na siya namang ikinaalarma niya ng husto. Walang sabi-sabi, mabilis niya itong nilapitan at inalalayan para makatayo. "Tay Luting, ano bang nangyayari sa inyo? Gusto niyo bang dalhin ko kayo sa ospital?" Ngunit nang marinig ito ng matanda, tumawa lang naman ito sabay sagot sa kanya ng, At ano naman ang gagawin ko doon? Maghihintay ng sarili kong kamatayan?
Hindi lahat ng karamdaman ay napapawi ng medisina na nilikha ng isang taong hindi naniniwala. Walang bisa ang mga gamot sa lugar na yan, Tirso. Kaya mas maganda, samahan mo na lang akong pumuntang Patambangan. Kikitain natin doon ang maestro ko. Dahil alam ko, siya lang ang makakagamot ng sakit kong ito. Nang marinig niya ang mga katagang yon, di siya halos makapaniwala. Kung di siya nagkakamali, nasa edad 70 anyos na ang matanda, kaya kung buhay pa ang maestro nito, paniguradong mahigit 100 na ang edad nito. Bagaman may pag-aalangan sa kanyang puso, pinili niyang sundin ang nais ng matanda. Sa mga oras na yon, hindi na niya naisip pa ang kanyang trabaho at pamilya, lalo pat buhay na ang pinag-uusapan nila. Kaya naman nang maging malinaw na sa kanya ang lahat, dali-dali siyang bumalik sa kanilang bahay para hiramin ang kalabaw ng kanyang ama. Inilahad niya rito ang mga nangyari, kaya hindi na yon tumutol pa sa kanya. Sa katunayan, nagdesisyon pa yung isama ang kapatid niya na halos 2 taon lang ang pagitan nila. Matapos nun, di pa man lumulubog ang araw, ay nakaalis na silang 3. Ang matanda ay nakasakay sa kangga, habang silang magkapatid nakasakay sa 2 kalabaw. Habang binabagtas ang daan, kapansin-pansin ang pananahimik ng matanda. Nakatalukbong din yun sa kumot na para bang matinding panlalamig ang nararanasan nito sa kanyang katawan. Nang mapansin ni Tirso ang ginagawa nito, pinili na lamang niyang huwag itong pagtuunan ng pansin. Kinagabihan, pagkatawid nila sa 3 baryo, tsaka sila naghanap ng bahay na pwede nilang matuluyan. Ngunit dahil sa hindi nila kilala ang mga tao roon, napilitan silang magpalipas ng gabi sa ilalim ng lilim ng puno. Kahit papaano, di sila nakaramdam ng pagkabahala, gawa ng may mga bahay ding malalapit sa kinaroroonan nila. Ang kaso lang, habang lumalalim ang gabi, may napapansin na siyang kakaiba sa matanda. Maliban sa hindi nito pagsasalita, panay na rin ang panginginig ng katawan nito na para bang nagdedeliryo. Kaya naman nang mapansin nila itong magkakapatid, dali-dali nila itong nilapitan at pilit na tinulungan. Sinubukan din niya yung kausapin para malaman ang kalagayan nito, pero hindi na yun nakakapagsalita pa. Dahil dito, nagdesisyon siyang ilapit ito sa siga na ginawa nila. Binalutan din nila yon ng maraming kumot at pinainom ng maligamgam na tubig. Pagkatapos nun, tila bang humupa ang kalagayan ng matanda. Hindi nagtagal, nang maimulat na nito ang kanyang mga mata, bigla na lamang itong umupo at nagsuka ng malapot na likido na may kasamang kakaibang amoy. Habang pinagmamasdan niya ito, alam ni Tirso na may nangyayari rito na hindi pa nila alam. Kaya naman para magkaroon sila ng kalinawan, nagpasya siyang kausapin ng masinsinan ng matanda. Tay Luting, tinutulungan ka namin dahil gusto ka naming gumaling. Hindi naman siguro mahirap kung magtitiwala ka sa amin. Kaya siguro ngayon, mas mainam na magsabi ka na ng totoo. Ano ho ba talaga ang nangyayari sa inyo? At nang marinig naman yon ng matanda, tsaka pa lamang ito pilit na tumigil sa pagsusuka. Mula sa pwestong yon, dahan-dahan na itong napatingin sa kanila habang humihinga ng malalim. Di nagtagal, nagsimula na rin itong magsalita kahit labis ang nararamdaman nitong panghihina. Kahit sabihin ko sa inyo, hindi kayo maniniwala sa mga maririnig ninyo. Ang nangyayaring ito sa akin ay higit pa sa pangunawa ng isang ordinaryong tao. Pero kung gusto ninyong malaman, makinig kayo ng maigi. Kamakailan lang, bumalik ang asawa ko at aking mga anak.
Hindi sila mga ordinaryong tao. At yon ang dahilan kung bakit kami nagkahiwalay ilang dekada na ang nakalipas. Nung makita ko sila, matatanda na ang mga anak ko. Pero bakas sa kanilang mukha ang pagiging katangi-tangi. Inanyayahan ako ng asawa ko na lunukin ang bertud na kanyang ibinigay para maging katulad nila ko. Pero ako mismo ang tumanggi. Nung marinig yun ng mga anak ko, lahat sila nagalit. Di sila nagdalawang isip na pagtulungan ako hanggang sa maigapos ako ng kanilang mga bisig. At nung hindi na ako makagalaw, sa pilitang ibinigay sa akin ng aking asawa ang bertud. Dalisay ang hangad nito dahil gusto lang nitong muli kaming magkasama. Pero sa aking sarili alam kong mali ang lahat ng iyon. Nang marinig ni Tirso ang sinabi nito, kagad naman siyang napatanong dito ng, "Ano hong bertud? Para saan hong pinainom sa iyo ng asawa mo? Lason po ba yun?" Higit pa sa lason. Ang bertud ang nagbibigay sa kanila ng mahabang buhay, kapalit ng pagkain ng laman ng tao. Sa pamamagitan din ito, nagkakaroon sila ng lakas ng higit sa daang-daang kalalakihan. At nagkakaroon ng karunungan na makapagtawag ng mga elemento na naging kadugtong na ng buhay nila magmula noong sila'y naging kanon. Malakas na lahi ng aswang ang kanilang pinagmulan. Kaya kahit malalim ang karunungang taglay ko, aminado ako na hindi ko sila kailanman matatalo. Nung madatnan mo ko sa bahay, hinihintay ko na lang noon ang kamatayan ko. Pero dahil sa determinasyon mo, muli akong nagkaroon ng pag-asa. Matapos nitong mailahad ang mga bagay na yon, muli na naman itong nagsuka ng dugo. Napakarami na ang isinuka nito sa pagkakataong yon na parabang wala na itong balak na magtira pa sa katawan niya. Maya-maya pa, muli na naman itong nagsalita. Bilang na lamang ang oras ko, Tirso. Kaya kailangan na nating magmadali. Kung maaari sana, huwag na tayong magpahinga tuwing gabi. Malayo-layo sa lugar na ito ang pantabangan. Kaya kung magpapahinga pa tayo, maaaring mahuli na ang lahat. 2 bagay lang ang posibleng mangyari sa akin pag nataon. Magiging aswang ako at papatayin ko kayong 2, o tuluyan akong mamamatay kapag gumana ang aking ininom na pangontra. Isang nakakabinging katahimikan ang sumunod pagkatapos ng mga salitang yon. Sa puntong yon, nakaramdam ng matinding takot ang 2 magkapatid, pero alam nila sa kanilang mga sarili na huli na ang lahat para talikuran ang kanilang desisyon. Batid nila na hindi nila pwedeng iabandona ang matanda dahil nung kinuha nila ito sa bahay nito, naging kabilang na ito sa kanilang mga cargo de konsensya. Ilang minuto pa ang lumipas. Imbis na magpahinga, kagad silang tumayo at kinuha ang mga kalabaw nila. Noon ding mismong gabi, nagpatuloy ang kanilang pag-usad sa kabila ng matinding pagod na kanilang nararamdaman. Pagtungtong ng sumunod na araw, kumain lang sila saglit bago muling ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad. Habang tumatagal ang paglalakbay, dito na unti-unting nararamdaman ni Tirso ang matinding pagkalito sa kanilang ginagawa. Paminsan-minsan ay isip niya kung tama pa ba ito o mali na. Ayon pa sa kanya, na ang isa sa pinagmumula ng kanyang takot noong mga sandaling yon ay ang mabilis na pagbabago ng matanda. Sa makalipas na 3 araw, hindi na ito gaanong nakikipag-usap sa kanila. Ramdam nila na unti-unti nang nawawala ang pagiging tao nito at yon ang nagbibigay sa kanila ng matinding kalbaryo. Awa naman ng Diyos, pagkaraan ng 5 araw, narating nila ang pantabangan. Ang kaso lang,
Habang umaakyat sila sa bundok, kapansin-pansin ng mga ugat na lumalabas sa leeg ng matanda. Palagi na rin itong nakayuko at para na itong patay kung tingnan. Kahit ilang beses yung tapikin ni Tirso, hindi na yon nakikinig pa. Wala na rin itong kakayahang tumayo. Hanggang sa pagtungtong ng gabi ng araw na yon, nangyari na ang kinakatakutan nila. Ayon sa kanya, na sa pagpapatuloy ng kanilang pag-usad, bigla na lamang itong umungol gamit ang garalgal na boses. Nang marinig nila ito, kagad silang napatingin dito. Sinubukan niya itong kausapin pero pagsilay nito sa kanya, bumungad sa kanya ang namumula nitong mga mata. Wala na rin yun sa sarili nitong katinuan, kaya nang makita nila ito ng kapatid niya, di na sila nagdalawang isip na lumayo rito. Pagkaraan ng ilang minutong pagmamasid, tuluyan ng tumayo ang matanda habang dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanila. Ang kaso lang, sa bawat paghakbang nito, para na itong isang taong kinokontrol ng kung anong hindi nakikitang puwersa. Ayon kay Tirso, na sa kauna-unahang pagkakataon, nakasilay siya ng ganoong bagay. Di man siya makapaniwala nung una, pero kahit anong gawin niyang pagtanggi, hindi kayang itago ng kanyang mga mata ang katotohanan patungkol sa nilalang na kanilang nakikita. Maya-maya pa, pagharap ni Luting sa kanila, bigla itong umangil. Kagad itong nagtaas ng dalawang kamay, ngunit ng akmang susunggab na ito, isang malakas na hampas ng kahoy ang tumama sa ulo nito. Bigla yung bumagsak sa lupa at sa isang kisap mata, nakita nila ang isang matandang lalaki na mabilis na gumapos ng baging sa katawan nito. Habang nangyayari ang bagay na yon, inutusan sila nito na tumulong. Huwag na kayong tumayo dyan. Tulungan niyo ako rito. Nang marinig naman yon nila Tirso, dali-dali silang lumapit para tulungan ito. At nang tuluyan na nila yung maigapos, tsaka nila ito ibinalik sa kangga. Nang magawa na nila ito, kagad nilang tinahak ang daan, alinsunod sa gabay ng matandang nagligtas sa kanila. At pagkaraan ng kalahating oras, narating nila ang isang maliit na kubo sa gilid ng matarik na bahagi ng bundok. Wala mang ideya kung saan sila nakarating. Di na sila nagdalawang isip na pumasok pa. Pagsapit ng sumunod na araw, nadatna nila si Luting na nakagapos na sa upuang tumpa-tumpa. Papaikot din sa kinaroroonan nito, nakita nila ang tumpok ng asin na siyang nagsisilbi nitong proteksyon at harang. Nagkalat din sa sahig ang iba't ibang uri ng sangkap na ayon sa matanda, pantaboy sa mga puwersang hindi nila nakikita. Dala ng kuryosidad, hindi niya na napigilang magtanong pa. Maging siya man kasi, litong-lito na sa mga nangyayari. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang mga tanong, bahagya itong huminto sa pagdarasal at humarap sa kanya. Nahuli kayo. Hindi na nakaabot ang disipulo ko. Ibig sabihin nito nasa bingit na siya ng kamatayan. Susubukan kong ibalik muli ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan, pero wala na itong kasiguraduhan. Kapag malakas ang bertud ng aswang, tuluyan na siyang lalamunin ng kasamaan. Nang marinig naman yun ni Tirso, di siya nagdalawang isip na magtanong dito. Kung gayon ho, pwede na ba kaming makauwi? Ang trabaho lang kasi namin, dalhin siya rito eh. At ngayong nandito na siya, wala na siguro kaming magagawa pa para sa kanya. Oo naman, pwede na kayong umuwi. Mag-iingat lang kayo sa pagbaba ninyo. Kagabi kasi, naramdaman ko ang pamilya ni Luting. Nasa paligid lang sila. Naghihintay sa kung sino man ang kanilang mabibiktima. Huwag niyo ring isipin na wala kayong kinalaman sa mga pangyayaring ito. Baka nakakalimutan mo. Ikaw ang tumulong sa kanya para madala siya rito.
At ang ginawa mong yon ay isa sa walang kapatawarang kasalanan para sa pamilya ng taong ito. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, bigla siyang napahinto sa pagsasalita. Gusto niyang magdahilan pero kumbinsido siya na walang magbabago sa mga pangyayari kahit anong sabihin niya. Kaya kahit labag sa kanilang kalooban, napilitan silang manatili. Doon, pilit niyang tinanong ang maestro ng matanda kung ano ang magagawa nito para sa kanila. Hindi naman yun tumutol na tulungan sila. Pero bago niya yun gawin, siya muna ang kailangan nilang tulungan. Mariin itong inilahad na dahil sa nangyari kay Luting, posibleng magpumilit ang pamilya nito na makuha ang kanyang katawan. Alam ng matandang yon na unti-unti nang magpapalit ng anyo ang kanyang disipulo at kung hindi nila ito mapipigilan, maaaring isa ito sa maging kalbaryo nila sa hinaharap dahil sa malalim nitong tangan na kaalaman. Dagdag pa nito na, sa pamamagitan ni Tirso at ng kapatid niya, hindi na sila basta-bastang mapapasok ng mga ito. Bukod kasi sa merong magbabantay tuwing gabi, may mauutusan din ng maestro. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito na nito inilatag ang lahat ng plano. Tinuruan na rin sila nito ng mga dasal at sa kung ano ang tamang paggamit ng mga armas na may basbas. Matapos nun, tsaka na nito itinuro ang parte ng bahay kung saan sila magbabantay. Bago rin sumapit ang gabi, mariin itong inihabilin sa kanila na huwag silang magpapadala sa anumang uri ng paninindak. Kapag may narinig silang tumatawag o kumakatok sa labas, huwag na huwag nila yung papansinin. Iwasan din nilang tumitig sa mga mata ng nilalang para hindi nito mamanipula ang mga isip nila. Matapos ang lahat ng yon, tsaka pa lamang nila naramdaman ang dahan-dahang paglubog ng araw. Malapit ng maggabi, ihanda ninyo ang mga sarili ninyo. Bulong sa kanila ng maestro. Pagsambit nito ng mga katagang yon, kagad itong nagsindi ng mga kandila sa altar. Ilang minuto ito roong nag-alay ng mga dasal bago ito bumalik sa sala kung saan nakagapos ang kanyang disipulo. Mula roon, sinimulan na nito ang mga orasyon upang subukang pabalikin ang kaluluwa ni Luting. Ang kaso lang hindi na ito naging madali para sa matanda. Masyado na itong naging komplikado dahil hindi ito nakaabot sa bahay niya. Nabitbit pa nito ang sarili nitong wisyo. Sumapit ang 10:00 ng gabi. Dito na nagsimula ang kauna-unahang pagpaparamdam. Habang nagmamasid sa labas, bigla na lamang nanlaki ang mga mata ni Tirso nang makakita siya ng malaking kalabaw na may mahabang leeg. Wala rin itong balahibo sa katawan at kapansin-pansin ang mahahaba nitong sungay sa ulo. Pagsilay niya sa nilalang na yon, kagad niya itong ipinagbigay alam sa matanda. Ngunit nang marinig nito ang kanyang sumbong, inabisuhan lang siya nito na manatili sa kung saan man siya naroon. Maya-maya pa, dito niya na nakita ang pagsugod ng nilalang hanggang sa makarinig na sila ng malakas na kalabog sa labas ng bakuran. Sa muling pagsilay niya, mas lalo pang nanlaki ang kanyang mga mata nang makita niyang hindi man lang nito nagawang patumbahin ang mismong bakod ng tahanan ng matanda. Ilang ulit pa itong sinubukang sirain ng nilalang ngayon, pero sa tuwing sinusuwag niya ito, sumasabog lang doon ang hindi nakikitang harang. Dahil sa pangyayaring yon, mas lalo pa niyang nakumpirma ang itinatagong hiwaga ng maestro ng matandang si Luting. Hindi nagtagal, namalaya na lang niya na wala na siyang nararamdamang takot o kaba. Napanatag ang kanyang puso dahil sa mga pambihirang kaganapan na nasaksihan niya. Ilang oras pa ang lumipas dahil sa lakas ng harang na nakapaikot sa tahanan. Wala nang nagawa ang mga nilalang kundi ang umatras. Pag-alis ng mga ito,
Kagad na binalot ng katahimikan ang paligid. Ngunit ang katahimikang yon ayon sa matanda ay pansamantala lamang. Naniniwala ito na hindi pa roon magtatapos ang lahat dahil hanggat buhay ang bertud sa katawan ng kanilang kadugo, di sila mananawang sumalakay para ito ay makuha at mailigtas. Nang marinig naman ito ni Tirso, di na siya gaanong nag-alala pa. At sa halip na matakot, buong tapang siyang humingi ng pabor sa matanda. Turuan niyo po kami kung paano gumamit ng mga ganyan para humalaki ang maitulong namin sa inyo. Sa mga panahong ito, kailangan na nating magkaisa kung gusto nating manalo at mailigtas ang inyong disipulo. Nang marinig ito ng matanda, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Nauunawaan ko ang gusto mong iparating. Ngunit hindi madali ang iyong iniisip. Inaakala mo ba talagang basta-basta ka nalang makakahawak ng agiman nang hindi ka pinipili o hindi ka nagsasanay? Taon ang ginugol para makapasok sa larangang ito. Hindi ito nakukuha ng isang gabi lang. Kaya yang hinihingi mo, masasabi kong suntok sa buwan. Huwag kang mag-alala. Kahit nag-iisa lang ako, kayang-kaya ko sila. Nang marinig niya ang sinabi nito, di na siya nagpumilit. Hinayaan niya ang matanda, gawa ng naniniwala siya na alam nito ang sinasabi nito. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, balik na sila ng kapatid niya sa ordinaryong gawain. Sila ang nagsilbing tagapagluto at tagapaglinis ng bahay habang abala ang matanda sa paglikha ng sangkap at karampatang orasyong panlunas. Ang problema, tumungtong na lamang ang hapon, hindi pa nito napapalaya ang katawan ni Luting. Ang mas nakakabahala pa, habang patagal yon ng patagal sa ganoong kalagayan, mas lalo ring napupuno ang katawan nito ng mga itim na ugat. At kung titingnan, masasabi talagang hindi na ito makakaligtas sa ganoong sitwasyon. Gayunpaman, nanatili ang kanilang paniniwala sa milagrong posibleng mangyari. Pagsapit na naman ng sumunod na gabi, maaga pang umatake ang mga nilalang. Dapit hapon pa lang nang makita nila itong umaaligid. Sa pagkakataong yun pinuno, mas lalo nilang naramdaman ang pagbagsik ng galit ng pamilya. Kapansin-pansin din ang napakalamig ng simoy ng hangin na nagdadala ng kakaibang sensasyon. Yun bang parang habang tumatagal, dahan-dahan na ring binabalot ng itim na mahika ang buong paligid. Nang maramdaman ni Tirso ang bagay na yon, muli na namang sumibol ang takot sa kanyang dibdib. Tiwala siya sa pananggalang ng matanda, pero sadyang hindi rin niya maipagkakaila ang lakas ng mahikang ipinapakalat ng kalaban nila. Maya-maya pa, habang patuloy na nakadungaw sa isang maliit na siwang, muli siyang nakasilay ng 3 kakaibang nilalang. Sa pagkakataong ito, hindi na yun mga kalabaw, kundi 3 na itong malalaking itim na aso. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa bahay habang patuloy itong umaangil at naglalakad papalapit. At nang tuluyan na itong makalapit sa bakod ng bahay, nakita nila ng kapatid niya kung papaano nito mabilis na sinira ang hindi nakikitang harang na minsang nagbigay sa kanila ng proteksyon. Kagad itong naramdaman ng matanda, kaya naman dali-dali nitong itinigil ang kanyang pagdarasal, sabay kuha ng latigo na gawa sa balat ng ahas na binalot sa isang makapal na tuyong baging. Pagsilay nito sa kanila, kagad sila nitong inutusan na manatili sa loob. Pinapabantayan din nito sa kanila ang katawan ni Luting, indikasyon na may gagawin itong hindi nila inaasahan. Pagkatapos nitong maghabili ng utos, dali-dali itong lumapit sa entradang pinto. Tirso, ano man ang marinig mo pagkalabas ko rito, huwag kang gumawa ng aktong ikakapahamak nating lahat. Sundin mo lang ang utos ko
At sinasabi ko sa iyo, walang mangyayari sa inyo. Matapos nitong magsalita, kagad itong umalis. Pagsarado nito ng pinto, mabilis naman itong nilapitan ng kanyang kapatid para itarangka. At nang magawa na nila yon, tsaka ito tumungo sa kanyang kinaroroonan para maghintay ng resulta. Ilang minuto pa ang lumipas. May mga narinig na silang kalabog at sigawan sa labas. Habang patuloy itong nangyayari, unti-unti na silang nagkakaroon ng mga alalahanin. Nang hindi na ito makayanan ni Tirso, pasimple niyang tinapik ang kapatid niya, kasabay ng pagbulong niya rito ng, "Dito ka lang ha, sisilip ako sa pinto." Matapos nun, mabilis siyang naglakad papalapit ng siwang. Pagdungaw dito ng kanyang mga mata, doon niya nakita ang matanda na nakikipaglaban sa 3 itim na aso. Paulit-ulit nitong iwinawasiwas ang kanyang latigo, ngunit ilang beses mang tamaan ang mga nilalang na yon, tila bang hindi ito nasasaktan at natitinag man lang. Ang mas nakakagulat pa sa lahat, mabilis nitong napapahilom ang kanilang mga sugat kahit mula ito sa armas na may basbas ng albularyo at mga pangontrang labis na mapaminsala sa mga kauri nila. Dahil dito, mas lalo pa siyang kinabahan sa sitwasyon ng matanda. Maya-maya pa bigla na lamang siyang napatakip ng bibig nang bigla itong suguri ng isang aso na kung saan sinabayan pa ng isang nagtago sa likod nito. Dahil sa bilis ng pangyayari, hindi nakita ng matanda ang isa pa. At dahil dito, kung kaya't nagawa nitong masakmalang balikat niya hanggang sa maitarak na nito ang matatalas nitong kuko sa kanyang tagiliran. Sa kasagsagan ng pangyayaring yon, hindi na umatras pa ang nilalang. Sa halip dahan-dahan itong nagpalit anyo habang kaharap ang matandang albularyo. Ilang segundo pa ang lumipas. Naging isa itong tao at doon tumambad sa kanya ang isang babaeng hubot-hubad. Nakangisi ito na parang demonyo habang pilit na iniaangat mula sa lupa ang albularyo. Saksi si Tirso kung papaano mahirapan ng husto ang matanda na minsang inakala niyang hindi matatalo ng mga nilalang. Maya-maya pa, bahagyang napatingin ang babae sa harapan ng bahay. Matapos nun, kaagad nitong inutusan ng 2 nitong anak na lumapit. Alam naming nandyan ka. Ikaw na dumukot sa katawan ng aming padre de pamilya. Ilabas mo ang aming ama. At sa gayong paraan, kakalimutan namin ang inyong mga kasalanan. Habang sinasambit nito ang mga katagang yon, rinig na rinig niya ang sigaw ng matanda dahil sa patuloy na pagpapahirap dito ng nilalang na tumalo sa kanya. Dahil sa pangyayari, wala nang nagawa si Tirso kundi sundin ang nais ng mga ito. Sa tulong ng kanyang kapatid, mabilis nilang hinila ang upuan kung saan nakagapos ang matandang si Luting. Nang mailapit na nila ito sa pinto, tsaka nila ito binuksan, sabay tungo sa kusina ng bahay. Dali-dali niyang sinira ang marupok na dingding doon para makatakas silang 2 habang may oras pa sila. Paglayo nila ng bahay, muli nilang narinig ang malakas na atungal ng mga nilalang. Kasunod nito ay ang sigaw ng matandang albularyo bago tuluyang bumalik ang nakakabinging katahimikan. Nang marinig nila ito, hindi na sila tumigil pa sa pagtakbo. Sa isip-isip nilang magkapatid, sa oras na makababa sila sa pinakamalapit na baryo, magiging ligtas na sila. Ngunit hindi yun naging madali dahil lingid sa kanilang kaalaman na sa ilang araw na pananatili doon ng mga aswang, may mga bagat na itong ikinalat sa paligid. Di nagtagal, nahulog sila roon ng hindi nila inaasahan. Pagsapit ng sumunod na araw, patuloy pa rin nilang hinanap ang daan papalabas ng bundok.
Ang kaso lang, tila bang mas naging mahirap na ito para sa kanila. Ano man kasi ang gawin nila, patuloy lang silang ibinabalik ng kanilang mga paa sa parte ng bundok kung saan malapit sa bahay ng matanda. Noong una hindi pa nila ito pinagtutuunan ng pansin. Pero nang makahalata na sila, tsaka sila nagdesisyon na huminto. Habang may sikat pa ang araw, maigi nilang pinag-aralan kung papaano sila roon makakalabas. Mabuti na lang madalas makinig ng kwento si Tirso, kaya naisipan niyang baliktarin ang mga damit nila. Ngunit nang gawin nila ito, dahan-dahan na ring lumulubog ang araw. Pagtahak nila ng daan, medyo papadilim na, kaya ang mga hayop sa bundok hindi na halos magkamayaw sa pag-atungal na parabang nagbibigay ito sa kanila ng babala. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakarinig na sila ng mga lagaslas sa mga sanga ng puno kahit wala namang sumisimoy na hangin. Unti-unti na rin silang nakakaamoy ng mga tuyong dugo, kalakip ng mga nabubulok na karne ng kung anong hayop. Dahil sa pangyayaring yan, di na nila pinili pang lumingon sa kanilang mga likuran. At kahit pagod na pagod, mas lalo pa nilang binilisan ang pagtakbo hanggang sa maabot tanaw na nila ang baryo kung saan sila dumaan. Pagsilay niya rito, kagad niyang inabisuhan ng kanyang kapatid na huwag sumuko. Dagdag pa niya, "Toto, hayaan mo lang yung pagod mo. Malapit na tayo." Nang marinig yon ng kanyang kapatid, wala naman itong naging imik. Mabilis lang nitong tinahak ang daan hanggang sa marating na nila ang pinakamalapit na tahanan. Pagdating nila roon, halos mamatay-matay sila sa pagkatok habang nagmamakaawa na sila'y pagbuksan. Awa naman ng Diyos, dininig ng mga nakatira roon ang kanilang pagtawag. Pagpasok nila sa loob, kagad nilang isinara ang bahay habang tahimik na nakikiramdam sa paligid. Sinubukan silang kausapin ng lalaking nagbukas sa kanila, pero nakiusap sila roon na hanggat maaari iwasan na muna nila ang anumang uri ng usapan. Mas mainam ito upang hindi sila marinig ng mga aswang na bumubuntot sa kanila. Nang marinig naman ito ng lalaki, kagad naman yung sumunod. Ilang oras pa ang lumipas, dito na nila narinig ang walang patid na atungal ng mga nilalang habang paulit-ulit na naglilibot sa baryo. Hindi ito tumigil sa paghahanap hanggat hindi sumasapit ang bukang liwayway. Pagtungtong ng umaga, labis-labis ang kanilang pasasalamat sa pamilyang yon. Dito, inilahad na rin nila ang nangyari upang maunawaan ng mga ito ang kanilang pinagdadaanan. Pagkatapos nilang maibahagi ang lahat ng yon, malugod naman silang umalis. At sa loob ng ilang araw na paglalakbay, gabi-gabi nilang iniiwasan at pinagtataguan ang mga aswang na humahabol sa kanila. Dito na rin nila natuklasan na tuluyan ng naging aswang ang matandang si Luting. Nakita rin nila ang agimat na minsang tinanga ng maestro nito na ngayon ay nakasabit na sa leeg niya. Dahil sa ganoong sitwasyon, di nila binalak na labanan ang pamilya. Ang ginawa nila, nagpatuloy lang sila sa pag-usad habang pinagtataguan ang mga ito na parang mga daga tuwing umaga. Halos mag-iisang linggo nilang tiniis ang ganoong sitwasyon hanggang awa ng Diyos, nakarating sila sa baryo ng kanyang pamilya. At mula roon, tila ba nakahinga na sila ng maluwag. Akala nila tapos na ang lahat, pero hindi pa pala. Gawa ng makalipas ang ilang araw, bumalik ang pamilya ni Tandang Luting. Nanirahan ito sa dati nitong bahay na parabang normal lang ang lahat. Dahil sa naging maayos naman ang buhay nito, inakala ng mga tao na walang nangyaring hindi inaasahan sa matanda. Hindi nagtagal. Nang malaman nilang bumalik ito sa panggagamot, marami na rin ang lumapit dito para makahingi ng konting tulong.
Inisip ng marami na biyaya si Tandang Luting sa lugar nila. Pero ang hindi nila alam, isang malaking impyerno ang pilit nilang pinapasok. Sinubukan nila Tirso na balaan ng mga tao patungkol sa panggagamot ng matanda, pero marami ang hindi naniwala. Ang sabi pa ng ilan, Baka naman naiinggit lang ang batang yan. Huwag na nga natin niyang pansinin. Kung ano-ano pang sinasabi. dahil dito, naisip nilang pamilya na wala na silang magagawa pa. Kalaunan, minabuti na lamang nilang umalis para sa ikabubuti ng kanilang mga buhay. Ngunit bago ito mangyari, nagawa pa siyang makumpronta ng matanda na minsan niyang tinulungan. Tandang-tanda ni Tirso ang mga pangyayaring yon dahil isa yon sa mga kaganapan na habang buhay niyang dadalihin. Ayon sa kanya, nangyari ang tagpong yon nang bumibili siya ng makakain. Sakto niya noong nakita si Tandang Luting na naglalakad patungo sa kanyang kinaroroonan. At nang makalapit na ito, agad siya nitong tinitigan ng mata sa mata habang sinesenyasan na lumayo sila sa tindahan. Dala ng matinding kaba, sumunod naman siya. Pagdating nila sa isang tagong lugar, pinaupo siya ng matanda habang nagwiwika ito ng, Itigil mo na ang ginagawa mong paninira sa amin. Maswerte ka, Tirso. Napapakiusapan ko ang asawa ko. Ako pa rin naman ito. Huwag kang mag-alala. Yun nga lang, sa mga oras na ito ako'y nabuhay muli ng may bagong kapangyarihan at kaluluwa. Hindi ko balak na saktan kayo dahil ito lamang ang paraan ko para maipakita sa iyo ang aking pasasalamat. Pero sa ngayon, kailangan niyo munang umalis dito sa lalong madaling panahon. Inaasahan ko na hinding-hindi na kayo muling babalik pa. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla namang tumulo ang luha niya. Pinaghalong lungkot at takot ang kanyang naramdaman noong mga sandaling yon. Gusto niyang yakapin ng matanda pero matinding pagkabahala ang namumutawi sa puso niya. Maya-maya pa, nang mapansin itong wala siyang balak na magsalita, masaya naman itong nagpaalam sa kanya. Nang mawala na ito sa kanyang harapan, tsaka siya naglakad pa uwi nang nanginginig ang kanyang mga tuhod. Kinabukasan matapos ang pangyayaring yon, umalis sila ng kanyang pamilya at hindi na ninais na bumalik pa. Ilang taon ang lumipas, habang dahan-dahang umuunlad ang mundo at ang palitan ng mga mensahe mula sa iba't ibang lugar, nabalitaan niya ang pagkamatay ni Tay Luting. Hindi ito namatay sa karamdaman o katandaan, kundi namatay ito dahil sa pinaslang ito ng mga krusadang antingerong naglilibot sa buong bansa. Ang layunin ng mga yon, paslangin ang mga natitirang aswang at ang mga nagbabalot kayo para maminsala sa komunidad ng mga tao. Nabalitaan din niya na pinamumunuan ito ng isang bibino, kaya hindi na siya nagtaka pa kung papaano nito napaslang ang mataas na antas ng aswang. Matapos naman niya yung mabalitaan, nagdulot ito ng matinding kaluwagan sa kanyang dibdib. Pakiramdam niya noon na wala ang problema na matagal na niyang iniisip. Kaagad din niya yung ipinagbigay alam sa kanyang mga magulang na kung saan kahit papaano'y natuwa naman ang mga ito. Matapos ang mga pangyayari, sinikap nilang bumalik sa buhay na kanilang tinatamasa. Sinubukan nilang kalimutan ang tungkol sa mga aswang, pero aminado si Tirso na habang buhay niya nang dadalhin ang takot laban sa mga ito. Kahit nakalipat na rin sila sa ibang lugar, nanatiling pagsasaka ang pinagmumula ng kanilang hanap buhay. Di man gaano kalakihan ang kanilang kinikita, sapat na ito para mairaos ang kanilang pamilya. Ang kaso lang, sa kabila ng tahimik nilang buhay, may mga pagkakataong pa ring nakakakita siya ng mga nilalang na hindi niya dapat makita. Kabilang sa mga ito, yung isang matandang magsasakang kinutuban din niyang isang aswang. Mabait ang matandang yun, pinuno,
Pero sa kabila ng masiyahin nitong muka, nakatago ang isang misteryong hindi pa nito nabubunyag kahit kanino. Nang masaksihan niyo ni Tirso, nagpasya siyang umalis sa kanyang pinagsasakahan. Lumipat siya bilang kargador sa merkado, kung saan dito naman niya nakita ang mga aswang na nagtitinda ng mga isda. Hindi naglaon, napagtanto ni Tirso na ang mga aswang ay hindi tuluyang nauubos, kundi natutunan lamang ng mga ito na makisalamuha sa mga tao nang hindi naaamoy. Dahil sa mga nalaman niyang yon, minabuti na rin niyang pakisamahan ang mga ito, kagaya ng ginawa niya noong nakilala niya at tinulungan pa si Tandang Luting, ang antingerong lumunok sa bertud ng aswang.